Patnubay para sa pamilyang Pilipino kontra COVID-19. Panatilihing ligtas ang iyong pamilya at labanan ng COVID-19 gamit ng mga sumusunod na patnubay. Maligo kaagad pagkauwi ng bahay. Paghugas ng kamay gamit ng sabon at tubig ng higit sa 20 segundo. Gumamit ng 70% na alcohol kung walang tubig at sabon. Iwasang hawakan ng bibig, mata at ilong. Para masigurong malinis ang iyong tahanan, linisin araw-araw ang mga bagay na madalas nahahawakan sa bahay. Gumamit ng bleach solution o 70% na alcohol para panglinis. Itapon ang mga gamit na tissue, face masks at disposable cleaning cloths sa hiwalay na basurahan. Ilagay ito sa isa pang trash bag at maghintay muna ng 72 oras bago itapon ang basurahan. Tiyakin na may sapat na ventilasyon ng mga common area sa bahay. Sundin lang natin ang mga patnubay na ito at kaya nating labanan ng COVID-19.